Instant attraction ang palibot ng munisipyo ng La Trinidad, Benguet dahil sa mga nakatanim na white strawberries. Sundan sa report. Kasabay ng selebrasyon ng Strawberry Festival sa La Trinidad, Benguet, atraksyon ngayon ng mga white strawberry. Isa ito sa nais makita ng mga bumibisita sa Strawberry Capital of the Philippines. Dito lamang sa bayan ng La Trinidad sa probinsya ng Benguet matatagpuan ng mga white strawberries na nakatanim lamang sa palibot ng kanilang munisipyo. Saya nga po kasi ngayon po talaga nagmura talaga yung mga strawberries. Sa akin, May white strawberry. ang amazing lang po. Yes po. Binabalik-balikan ng mga bisita ang mga pagkain gawa sa strawberry gaya ng cakes, graham at strawberry salad. Malaking bagay para sa lokal na pamahalaan at mga strawberry farmer ang kapistahan. Paraan kasi ito para lalo pang maipakilala ang tamis at sarap ng ipinagmamalaking produkto sa bayan. Patuloy naman ang pagpaparami ng white strawberry sa bayan. Umaasa ang LGU at mga strawberry farmer na tulad ng pulang strawberry, tatangkilikin din ng publiko ang white strawberry. We would like to thank BSU for maintaining the strawberry farm as yun ang big production natin aside from the outskirt from the different barangays who have helped us on the strawberry production. Kasama si Henry Duminsil, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.